Nang marinig ni Upal ang sinabi nito, tila ba nagkaroon siya ng kaliwanagan sa kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang umahon sa sapa upang maghanda. Bale, marahan lamang ang ginagawa nilang pag-usad nang sa gayoy hindi sila gaanong mahirapan sa kanilang paglalakbay. Sa pagdating nila sa pangalawang baryong kanilang daraanan, patuloy pa rin ang kanilang ginagawang pagmamanman sa mga nilalang. Halos walang ibang nasa isip silang dalawa noon, kundi ang pumaslang ng mga aswang sa abot ng kanilang makakaya. Habang binabagtas nila ang kalagitnaan ng baryo, napansin nila ang isang batang babae na nangangalingasaw ang amoy. Pagsilay nila dito, agad naman nilang napansin ang pagiging yanggaw nito sa murang edad. Upal, tingnan mo ang batang yanggaw na ito. Sa murang edad, kalahati ng kanyang kaluluwa nakabaon na sa impyerno. Ay, nakakaawa. Wika ni Emilio. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong nag-usal ng tigalpo nang sa gayoy mapasunod niya sa kanyang nais ang batang babae. Para hindi sila makita ng mga taong naninirahan sa baryo, dinala nila yon sa gitna ng talahiban upang doon gawin ang kanilang pagpaslang. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, panay naman ang kanilang ginagawang pagmamasid sa lugar. Hindi kasi nila noon maiwasang mabahala na maaaring ang pamilya ng bata ay pasimple na silang sinusundan. Sa pagdating nila sa lugar, agad naman nilang binunot ang kanilang lagaraw at kasabay nito ang pag-amba nila ng saksak sa likod at dibdib ng bata. Bago pa man tuluyang makalapat ang patalim ng kanilang mga sandata sa katawan nito, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng isang tinig ng lalaki na nagsasabi ng, "Pakiusap, huwag niyo pong patayin ang anak ko. Siya lang po ang meron ako. Wala naman po kaming ginagawa dito sa baryo. Purong mga daga at baboy lamang ang aming kinakain. Hindi po kami nambibiktima ng tao." Nang marinig nila Emilio ang tinig, bigla naman silang napatingin sa kanilang likuran kung saan naroon ang lalaki. Halos butot balat na lamang ang pangangatawan nito, na animoy isang sapak lang, kakalas na sa kanyang katawan ng kanyang kaluluwa. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon nila Emilio, napansin nila ang kabutihang hangarin ng nilalang. Bagaman may galit sila sa mga aswang, pinangibabaw pa rin nila sa puntong yon ang kanilang awa para naman kahit papaano'y magkaroon ng hustisya ang bata. Masyado kasing malambot ang damdamin ng magkapatid sa mga batang biktima lamang ng dyablo na wala namang ginagawang kahit ano. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na silang nagawa kundi ibaba ang kanilang mga lagaraw. Kahit panatag na sila noong walang mangyayaring masama, patuloy pa rin silang nakaalerto nang sa gayoy magawa nilang mapaslang ang lalaki kung matunugan nilang meron itong masamang binabalak. "Bigyan mo kami ng matinong rason kung bakit namin kayo patatawarin. Ramdam nyo naman siguro kung anong klase kaming mga tao." Wika ni Emilio sa lalaki. Nang marinig ito ng aswang, manginig-nginig naman itong lumapit sa kanila upang ibigay ang kanyang bertud na pinagmumulan ng kanyang buhay. Pagsuka ng nilalang na yon ng isang napakaitim na bato, nang hihina naman niya itong iniabot kay Emilio habang nagsasabi ng, "Nakahanda po akong magsakripisyo para sa kaligtasan ng anak ko. Pero ipangako niyo po sa akin, kayo ang magpupuno ng iiwan kong responsibilidad para sa ikagaganda ng buhay ng aking anak. Wala po akong ibang hiling kundi ang maituwid ang aking pagkakasala sa kanya. Bagaman marami akong naging kasalanan sa kapwa ko tao, naniniwala pa rin ako kailan may hindi ito magiging kasalanan ng anak ko." Nang marinig nila Emilio ang sinabi ng lalaki,
Doon pa lamang sila tuluyang nakumbinsi sa kagandahan ng puso nito. Para naman sila'y makabawi, iniutos nila sa lalaking yon na muling lunukin ang batong nagbibigay buhay sa kanya upang patuloy niyang maalagaan ang kanyang nag-iisang anak. Matapos nilang mag-usap, ninais naman nilang tunguhin ang bahay ng mag-amang aswang upang maipagpatuloy ang kanilang pagkilala sa pagkatao ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang masukal na parte ng baryo kung saan nakatirik ang bahay ng mag-ama. Doon ay nakasipat sila ng dalawang lalaking nakaupo sa bakuran nito na agad din namang lumisan sa oras na nasilayan nito sila Emilio. Manong, sinong mga lalaking yun? Bakit sila nagsialisan matapos nila tayong makita? Nagtatakang tanong ni Emilio sa aswang. Mga kauri ko yun, Ginoo. Palagi kami nilang binabantayan para maghanap ng pagkakamali sa aming ginagawa. Ang pinuno kasi namin dito, matindi ang galit sa amin ng aking anak na halos ang pakikianib namin sa kanila ay isa nilang paraan upang maituring kami bilang mga ganap na kaaway. Hinahayaan na lang namin sila sa kanilang mga ginagawa para hindi na magkaroon ng problema. Paliwanag naman ng lalaki. Matapos itong marinig ni Emilio, bigla namang nag-init ang kanyang ulo dahil sa galit sa mga nilalang. Mula nung mga oras na yon, itinatak na niya sa kanyang isipan na papatayin nila ni Upal ang mga aswang na nasa hanay ng angka ng lalaki. Napagtanto kasi nila noon na kung pababayaan lamang nila ang nais ng mga ito, maaaring marami pang mabiktimang mga ordinaryong tao sa lugar. Pagdating nila sa tahanan ng lalaki, bumungad sa kanila ang bangkay ng isang baboy na inaagnas. Kahit napakasangsang na ng amoy nito, nagpatuloy pa rin sila sa pagpasok ng bahay ng lalaki upang masilayan ang loob ng kanilang tahanan. Habang iniikot nila ang bahay, agad naman nilang napagtanto na walang kahit na anong buto doon ng tao na naiwan. Masaya naman noon sila Emilio sa kanilang mga nasilayan, gawa ng nakumpirma nilang hindi nagsisinungaling ang aswang na kanilang pinagkatiwalaan. Kinahapunan, habang nagmamasid sila sa labas ng bahay nito, napapansin nilang may mga kabayong nanginginain di kalayuan sa lugar. Kahit alam nilang mga aswang ang mga kabayong yon, pinili na lamang nila itong ipagsawalang bahala nang sa gayoy akalain ng mga ito na wala silang kakayahang makaramdam ng presensya ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang atensyon nila Emilio sa lalaki nang masipat nilang marahan itong lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Mga Ginoo, mas mainam sigurong pumunta na lang muna tayo ng baryo. Nalalapit na kasi ang pagbisita ng aming pinuno sa bahay ko. Kung kaya't paniguradong magkakagulo tayo dito sa oras na madatnan nila kayo. Wika ng lalaki paglapit nito sa kanila. Hayaan mo siya, kaibigan. Tingnan natin kung magagawa niya ang bagay na yan. Masyado ka namang nasisindak sa kanya. Sagot naman dito ni Emilio. Nang marinig ito ng lalaki, tumingin lang naman ito sa kanila at mabilisang tumalikod. Maya-maya pa, kumuha ito ng 2 basong kape sa loob ng kanilang tahanan upang ipainom sa magkapatid. Iniabot naman nila Upal ng walang pag-aalinlangan ang bigay nito dahil kahit papaano'y para sa kanila, katiwa-tiwala na ang lalaking yon. Sa pagsapit ng takip silim, nananatiling nakabantay pa rin sila Emilio sa labas ng bahay ng aswang. Wala silang ginawa sa lugar na yon kundi ang magmanman habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang nasilayan ang 3 panauhin na papalapit sa tahanan ng mag-amang aswang. Habang pinagmamasdan ito nila Emilio, napansin nilang 2 sa mga ito ay matandang babae habang ang isa naman ay isang binatang lalaki. Paglapit nito sa pintuan ng bakuran,
Agad naman itong binuksan ng kahoy na nagsisilbing kandado at kasabay nito ang kanilang paglapit sa kinaroroonan nila Emilio. Habang nagkakatitigan sila noon, nananatiling walang imik naman ang magkapatid. Maya-maya pa, lumabas na nga ang lalaki kasama ang kanyang anak habang nakatingin sa lupa. Hindi yun ang ahas na tingnan ng binata na parabang isang kalapastangan na gawin ang ganoong bagay. Hoy! Sino tong mga panauhin mo? Mga kamag-anak mo ba? Akala ko lilang lubos ka na. Wika ng binata paglapit ng lalaki. Mga kaibigan ko lang ho sila, Ginoo. Pasensya na ho Dapat kanina paalisin ko na sila, pero masyadong napasarap ang aming usapan. Pagdadahilan naman ng lalaki. Matapos siyang marinig ng binata, agad naman itong hinila ang kanyang tenga papalapit sa bunganga nito na parabang meron itong nais ibulong. Habang pinagmamasdan ito nila Emilio, nananatili lang naman silang kalmado nang sa gayoy hindi sila paghinalaan ng kahit na ano ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang napatayo sa kanilang kinaroroonan nang marinig nilang bumulong ang binatang yunang. Tamang-tama. Wala pa kaming nakikitang papatayin mamaya. Ibalato mo na sila sa amin. Kami na ang bahala. Hindi ho maaari, Ginoo. Mga kaibigan ko ho sila at hindi ko sila maaaring hayaang mamatay. Ano na lang ho ang sasabihin ko sa pamilya nilang maiiwan kung ganyan ang pasya ninyo? Sagot naman ng lalaki. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't bigla naman siyang napasubasob sa lupa nang sapakin siya ng napakalakas ng binata. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad naman niyang iniangat ang ulo nito habang sumasagot ng, "Lahat ng gusto ko nakukuha ko. Wag na wag mo akong pipigilan. Kung ayaw mo ikaw ang gawin naming sinabawan." Nang marinig nila Emilio ang sinabi ng binata, doon na sila tuluyang umalma gawa ng hindi na nila kayang lunukin pa ang mga pangyayaring kanilang nakikita. Paglabas nila noon ng kanilang mga lagaraw, agad naman silang tumayo sa kanilang kinauupuan habang nananatiling walang imik. Pagsilay sa kanila ng binatang yon, sinindak naman sila nito sa pamamagitan ng pagtitig, subalit sa kasamaang palad, wala itong naging epekto sa magkapatid. Mukha yatang masyado kang bilib sa iyong kakayahan. Anong sabi mo? Papatayin mo kami? Sige nga, subukan mo. Yun ay kung magagawa mo. Wika ni Emilio habang patuloy na tinititigan ng masama ang binata. Matapos namang marinig ng mga nilalang ang sinabi nito, bigla naman yung nagsiangil habang dahan-dahang namumula ang kanilang mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman sila nitong nilapitan na parabang wala itong takot sa kanilang mga kakayahan. Nang mapagtanto ni Upal na ilang dipa na lamang ang layo ng binata sa kanila, agad naman niyang binunot ang kanyang kampit at mabilisang nilundaga ng binata. Pagbaon ng kampit sa pagmumukha nito, bigla naman yung nagsisisigaw ng napakalakas habang patuloy na nagpupumiglas. Dahil sa ginawa noon ni Upal, kung kaya't napilitan ang dalawang matandang babae na siya ay sunggaban. Ngunit bago pa man makalapat ang mga matatalas na kuko nito sa kanyang balat, nagawa ng mataga ni Emilio ang mga kamay ng bruha. Pagkalas ng mga kamay nito sa kanilang katawan, bigla naman yung nagsipulasan habang patuloy na sumisigaw. Sa pagkawala ng dalawang bruha sa paligid, agad namang nilapitan ni Emilio ang binata na patuloy na naghihirap dahil sa kampit na nakabaon sa gitna ng kanyang ilong. Kahit anong gawin itong pagtanggal sa patalim na yon, hindi niya ito nagagawa sa kadahilanang patuloy itong ibinabaon ni Upal. Ilang minuto pa ang lumipas, inutusan naman ni Emilio ang kanyang kapatid na itali ang pinuno ng mga aswang upang magawa nila itong makausap.
Siguro naman ngayon, magbabago na ang inyong paningin sa amin. Baka hindi mo nauunawaan ang sitwasyong kinakaharap mo. Hayaan mong ipaliwanag sa iyo ni Upal ang lahat-lahat. Makinig ka ng mabuti, sapagkat hindi na namin ito uulitin. Wika ni Emilio. Nang marinig naman ito ng kanyang kapatid, agad naman itong lumapit sa binata at mabilis ang hinugot ang kampit na naiwan sa pagmumuka nito. Bagaman kitang-kita sa binatang yon ang labis na pag-inda niya ng sakit, nanatili pa rin yung matapang at walang imik. Kung hindi mo pa kami kilala, hayaan mo ipakilala namin ang aming mga sarili sa iyo. Marahil ay alam mo na ang balita ukol sa 2 lalaking pumapatay ng mga aswang sa iba't ibang panig ng dinagat. Kami nga pala ang taong yon. Seryosong wika naman ni Upal. Matapos nitong makapagsalita, halos hindi mapigilang magulat ng lalaking yon ukol sa mga bagay na kanyang narinig. Ilang ulit man niya itong isipin, tila ba hindi siya makapaniwala na ang magkapatid na nakatayo sa kanyang harapan ay ang mga mananaga ng aswang. Maya-maya pa, doon na tuluyang binalot ng takot ang binata at kasabay nito ang kanyang mangiyak-ngiyak na paghingi ng awa. Subalit, kahit lumuha pa siya ng dugo noong mga oras na yon, desidido na sila Emilio na lipulin ang buong angka nito. Sa pagpapatuloy ng mga kaganapan, halos lumupasay na ang binata sa lupa para lamang humingi ng tawad. Hinalik-halika na din ito ang paa ng dalawa sa pagbabakasakaling sa pamamagitan ng kanyang ginagawa, maibsa ng parusang kamatayan na nakapataw sa kanya. Subalit dahil sa ginawa nito, mas lalo pa noong kumulo ang dugo nila Emilio. Ayaw na ayaw kasi nila noon sa mga nilalang na masyadong balimbing kapag napag-aalaman nilang mas malakas sa kanila ng di hamak ang kanilang mga kaharap. Nang hindi na maatim ni Emilio ang ginagawa ng binata, buong lakas naman niya itong tinadyakan na siyang naging sanhi upang lumala pa ng husto ang sugat sa pagmumuka nito. Habang patuloy na nagsisisigaw noon ang pinuno ng mga aswang, panay naman ang ginagawang pangbubugbog dito nila Emilio hanggang sa dumating ang puntong bigla na lamang itong nahimatay dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad namang kinaladkad ni Upal ang katawan nito patungo sa ilalim ng bahay ng mag-amang aswang upang doon yon ikulong pansamantala. Sa pagsapit ng takip silim, nananatili naman silang nakaamba sa pagdating ng mga kasangga ng pinunong aswang. Ang lalaki naman noon itinago ng husto ang kanyang anak nang sa gayoy hindi ito masaktan sa nalalapit na digmaan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang nasilayan ang mga hayop na naglalakad papalapit sa bahay na kanilang kinaroroonan. Bagaman napakarami ng mga ito, wala namang nararamdamang pagkabahala sila Emilio. Mga Ginoo, napakarami po ng mga yan. Ano po ang gagawin natin? Hindi po natin sila kakayanin. Takot na wika ng lalaki. Mapanatag ka, kapatid. Magtiwala ka sa amin. Sinasabi ko sa iyo, wala pa ang kanilang bilang sa mga napagtagumpayan naming digmaan. Sagot naman dito ni Upal. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong binunot ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang marahan nilang pagsalubong sa mga nilalang. Inutusan naman nila noon ang lalaking wag nang makisali sa digmaan upang hindi siya mapahamak maging ang kanyang anak. Nang marinig naman ito ng lalaking yon, tanging pagtango na lamang ang nagawa nito habang patuloy na pinagmamasdan ang magkapatid na marahang naglalakad papalayo. Pagsilay naman ng mga aswang sa kanilang paglabas, buong puwersa naman itong sumugod ng walang pagdadalawang isip. Halos samot-saring mga hayop ang nasisipat nila Emilio sa paligid na siya namang buong lakas nilang pinaghandaan.
Pagsunggab ng mga ito sa kanilang kinatatayuan, buong lakas naman nilang iwinasiwas sa ere ang kanilang mga lagaraw at kasabay nito ang paghawak nila sa iilang mga aswang na pumapaikot at sumusunggab sa kanilang kinaroroonan. Lahat ng nahahawakan nila Emilio at Upal ay tinatapyasan nila ng mga kamay upang hindi na yon umulit sa pagsugod sa kanila. Ang mga makukulit na mga aswang ay pinapatay na nila ng lubusan nang sa gayoy magawa naman nilang mabawasan ang bilang ng mga ito kahit papaano. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kitang-kita na nga ng mga nilalang ang labis na pinsala sa kanilang hanay. Kahit marami na sa kanilang pangkat ang nagbuwis ng kanilang mga buhay, bigo pa rin silang mabigyan ng malubhang pinsala ang magkapatid. Animoy kahit ilang ulit man nila itong tarakan ng kanilang mga matatalas na kuko, tila ba wala itong epekto dahil sa mutsyang tangan nila Emilio. Maya-maya pa, napangiti naman ng dalawa ng masipat nilang nag-aalangan ng sumugod ang mga aswang. Bakit kayo tumigil? Nakakaramdam na ba kayo ng takot? Wala pa naman kaming ginagawa ah. Kaya nakakapagtaka kung bakit kayo nag-aalangan. Sumugod lang kayo. Ituloy natin ang naudlot nating kasiyahan. Wika ni Emilio habang inaalis ang mga naipong dugo sa kanyang lagaraw. Nang marinig naman ng mga aswang ang sinabi nito, muli naman yung sumugod sa pagbabakasakaling magagawa nilang mabigyan ng malubhang pinsala ang katawan ng kapatid ni Upal. Subalit dahil sa kanilang ginawa noon, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon si Upal na sila'y lipunin sa isang pag-atake lang. Pagbunot ni Upal ng kanyang lagaraw, agad naman niyang inilapat ang kanyang kamay sa hawakan nito na merong trabungko ng buhaya. Matapos niya itong gawin, nag-usal naman siya ng bahagya at kasabay nito ang mabilisan niyang pagsugod sa mga nilalang. Pagdating niya sa dulong parte ng lugar, bigla namang natigilan ang mga aswang sa kanilang kinaroroonan na para bang meron itong nararamdamang kakaiba sa kanilang mga katawan. Pagbalik ni Upal ng kanyang lagaraw sa sisidlan, bigla namang nagsibagsakan ang mga aswang. Nang maramdaman itong paisa-isa ng kumakalas ang kanilang mga galamay sa kanilang katawan. Ang iilan sa mga ito ay natapyasan ng ulo na siyang nagdulot ng mabilisan nilang kamatayan. Habang nag-aangil ang iilang mga aswang na nakaligtas sa pag-atake ni Upal, paisa-isa naman niya itong nilapitan upang wakasan ang kanilang mga paghihirap. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman nilang nasipat ang pagtakbo ng lalaking kanilang kasangga na para bang meron itong panganib na nakita. Pagyakap nito kay Emilio, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang palaso na tumarak sa likurang bahagi nito. Ginoo, mag-iingat po kayo. Ang lugar na ito, sakop na ng teritoryo ng mga Magindara. Nasa paligid lang sila, nag-aabang at nagmamasid ng perpektong pagkakataon para umatake. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung bumagsak sa lupa na hindi kalaunan ay binawian din ng buhay. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang napakubli sila Emilio sa isang puno upang magtago mula sa pag-atake ng isang Magindara. Habang sila'y nakakubli, maigi naman nilang pinagmamasdan ang buong paligid hanggang sa dumating ang puntong nakasilay sila sa isang burol ng isang nilalang na animoy merong katawan ng ahas. Nagawa itong masilayan nila Emilio sa kadahilan ng biglang lumiwanag ang buwan noong mga oras na yon. Ayon sa kanya, nakita nila itong merong hawak-hawak na palaso habang patuloy na nakatitig sa kanila. Maya-maya pa, agad namang tumalon sa burol ang Magindara hanggang sa tuluyan na itong maglaho sa kanilang mga paningin. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang bumalik sila Emilio sa tahanan ng lalaki upang tingnan ang kalagayan ng anak nito. Subalit pagdating nila sa lugar,
wala silang nakitang batang babae sa kahit saang parte ng tahanan. Nang mapagtanto nilang wala ng tao sa lugar, napagpasyahan naman nila itong lisanin upang magawa na nilang maipagpatuloy ang kanilang pagtungo sa isla ng Halian. Nababahala na kasi sila noon sa kadahilanang nagkaroon na sila ng engkwentro laban sa lahi ng mga Magintara. Okay, mukhang mapapalaban tong dalawang magkapatid ah. Sayang lang no, hindi agad sila nakapunta kung nasan yung Magintara para magkaalaman na. Pero yun nga, ang sabi dito sa huling parte, maglalakbay na sila papunta ron sa Halian. Kaya para wala na tayong marami pang tanong sa isip o kung ano man, idiretso na natin sa 27. Yun lang. Salamat.